Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today, tuturuan ko naman kayo kung paano kumuha ng linear measurement. Maliban sa DLI o dimlinear na pangsukat o dimension, usually saan ba kinukuha yung linear measurement? Ginagamit yung linear measurement. Lalo na pag sa estimation ng materials for handrails. Not only sa handrails, but also madaling example lang. So, sa handrails, pag may handrail kayo na kailangan malaman kung gaano kadami materials o gaano kahaba o gaano ilang piraso na tubular round bar, mga hardwood na handrail, linear ang ginagamit, linear measurement, hindi square meter. Iba kasi yung square meter eh. Yung square meter, ibig sabihin yung kabuuang area nung lote o nung ito. Yan. So, pag linear naman, yung haba lang, yung length. So, for example, this one, kukunin mo yung linear measurement. Yan. Kasi, ginagamit din yan usually, estimation for CHB, painting, yan. Tapos, ita-times mo na lang sa ceiling height. Mas madali yun. So, ginagamitan namin ng polyline. Yon para makuha yung linear measurement. So, kung ito, for example, this one is a polyline. So, magkakadugtong. Continuous line. So, to get the linear measurement of this line, insert nyo yung LI for list. So, enter or space. Then, makikita nyo yung area, the length, and then every X to Y, ito yung mga lengths. So, ito yung pinaka-length o yung haba nung lahat o kabuuan nung white line na to o ng PL. So, 41.98 meters. Yun. LI. Okay? LI. So, pag handrail naman, kailangan continuous lang para makuha mo lahat. Kunyari, ito kukuha na mo siya ng handrail o yung sukat. So, kunin mo to, yung buong yan. Then, LI, and then the length is 3.75. And then, ang commercial size ng mga round bar, tubular, parang 6 ata. So, di-divide mo yun sa length nito. At doon mo malalaman kung ilang piraso ng tubular, round bar, o ng hardwood yung gagamitin mo, o even flat bar. Okay. And yun lang. Thank you. Na makatulong.